Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Arayahin kigon, noy. Banate noy, banate noy. Oy mga fans, Arayahin kigon, noy. Arayahin mo kigon. Sige, paita. Okay yan. kita magulo. Sige daw. Balonta daw mag-relax lamang niya na hapon. Yan. The best dyan. Masiramon mo niya ng merindalan. Istorya. Mga tataramon. Uy! Pinky on mo, baby! Uy! Ohoy! Hanot, nono, hanot! Fight, nono! Uy! Kaya na pasit, so garang gugulo pa sa laa. Garong Henry ang na... Henry! Paita! Paita sa nanoy. Pareho masanan meaning ka. Lato ba sa nang lato ba? Sinabi na eh. Yay! Ano nakita boy? Oh! Hoy! Hey! Aha, dahil ko galing Corsonada so Henry. Grenadaya ako naman ah. Dahil ko Corsonada ito ah. Pasaway. Huwag kang pasaway mga kapingki. Ay, ano Junior? Gana ba deskuido kita kay Junior? Ba-deskuido daw kita kay Pero Pasaway. good afternoon, Pilipinas! Hello! Hi! Hoy, hoy, hoy! Good afternoon, Pilipinas! Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Welcome po sa inyong programang Pinky on mo, baby. Nganyang pong hapon na ini. Hoy! Ang sa tuyang tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihin. Ang sa tuyang tataramon, mga tugang iyo ang pusngak. Ang word for the day natin, nganyang pong hapon, Mga pusngak. Anong sabihon kan pusngak? tataw ang gustong sabihon. Pusngak. Yan. Yung pala si Nicole John. Yung si Nicole niya. Wala. Nag-ano, may pigibo dahil. May pigibo. Siri pa daw may pigibo. Takon dahil masanang gibo. May gibo. Ilinga daw. Paminsan dahil man ang kigibo. Sige masanang kuti-kuti sa computer kaya yan. Ilinga. May gibo. Ilinga ako nag-type kinyos. Nag-type kinyos. Dahil man. Paminsan dahil man ang kigibo. Na babaying an. Gari, buda, sabi si Nicole, pigpakaraot naman niya ako kay niyo. Gari, pigpakaraot naman niya ako kay ni, ano ini? Siri pa daw, anong pigibo, Jerome? Jerome, anong pigibo, Jerome? Siri pa daw. Wala ma. Gari, Mari, gusto ko si Nicole makahuron ko niya na hapon. Gusto ko si Nicole, ano? Warang gibo? ano sabi mo? Ay,
Ini music. Ika Junior, Kiljo yung kama na lalaki kama na gani ka. Sabi ni John, pumondo ka nga ka na music mo nga yata. Diyan naman niya kaan, may nanagit naman niya sa imo dyan na sa online, yung manang gano'n, Junior, tama, maritag pigtaga pa. Nagagatol Junior ang daghan ko, nata daw. Hunin sa may daghan ko, nagagatol, nata daw ini. Ang sa tuyang word for the day, pusngak. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong Parigya daw si Nicole John tabi. Parigya daw si Nicole madali. Nga ni wala mang kipakinabang. Parigya daw si Nicole. Parigya daw. Ang mga perang minuto sana, naggatol ang kuwang ko eh. Nagdakol ang daghan ko. Nagdakol ang naggatol. Natang ipapi. Karon ko nata, ipa-interpret ang tataramo na pusngak. Iyan ang para isa baga sa tuyang yan. Word interpreter, di ba? ara mo daw ang gustong Sabagan sa tuya na word interpreter everyday kada ngunyan ko lang dati pinaliman-limanan ko ini. Ngunyan kaulunong ko naman daw ta. Garo na miss ko man ini dati pigpaliman-limanan ko ini. Pero ngunyan gari na miss ko ini Ay wow, anong bado mo? Ano yan? Pagluksa. Ano Junior? Sulag ate yan mas isain. Ayo adi. Datos ka. Anong bado mo yan? Ano yan? Bado! Pelingan daw tabi noy. Ano anong ba? Ano yan? Sinhal. Ano yan? Anong bado yan? Lingaw. Ano yan? Hubadaw yan na sa ibabaw mo, hubadaw. Baon mo. No. Baon mo. Amo ko sa Sige na ba na? No. Hubaan na. Malipot. Sir, pag nangugong ka sa radyo, Sige, sige nga daw nga. Sige na. Amo! Sige na. Ayaw. Ano yan? Sleeveless yan? sige. Di- Nadagitan ako. Ano man ka kung ano yan? Kaya nadagitan ako. Natawad ang pog? Oo man. Ano ba kuman? Ako. Sige na. Abo ko, sir, malipoton. Ano? Hindi ka sa kataning ko gusto mo? Ta-crossing yung takalama. Nantaman-tarog ka ng bado mo. Ilakaw-lakaw mo andyan sa sentro. Hindi, ako naglalakaw-lakaw. Natanag, sleeveless yan. So digdi? Piling nga daw kidit sana. Abo ko, sir. Ulo ko rin dawang intern ta. Kung naman makasirip kan dawang intern. Na, ano mahiling dyan? So kung masan mahiling kayo dyan, so Sleeveless bawal. so darakula na. Ano ni? So, di ba? Natanag yung sleeveless ka mong paano? May jacket nun kaya. Pag naka-t-shirt kaya or ano, alam mo. Oh, garibagay ka man sa Mainit. black, garibagay ka man sa black eh. Di ba? Oh. Naman ka black eh kangon niya. Yung nabugnot ko sa baduan. Okay. Kumusta ka? Nung time no siya. Yes. Oh, namista ka. Same. Kaya masira mong kagapon ka ining remote. Kumusta ang buhay mo? Okay lang. Talaga? Talaga mo sa word for the day? Hindi. Anong pigi mo tayo mako nadangog? Mako dapat obligado kang magdangog duman. Itarong ka. Aray ko. Bakit kaya? Ang kati ng tenga ko. Bakit gumagat? Ano ang Tagalog kang gatol kate? Ang kati ng tenga ko. Alam mo bang may mga babaeng makate? Minsan. Hindi. Meron. Natataday mo ko na nangog. Sige daw. Bukado ang ngimot mo. Ha? Hindi sa'yo. Sarawayon ka. Natataday mo ko na nangog. Nagsusurat ako. Nagsusurat ako, sir. Ano? Nagsusurat. Okay. Yes. Abo mong istorbo? Okay lang. Doon na. Ika, may problema? At ako, tataramon. Di mo ako, dapat, Gustong sabihon, ano pagibo mo? surat. Abo mong para sa istorbo? vibe. Abo mong Okay istorbo? lang. Ha? Okay lang nga. Okay. Na may merindalan.
Katog galing. Nang gusto mong merindalan? Maski ano. Ah, talaga? Yeah. Pero sa yung baduya, di ka para kaungki mataba na Maski ano sa mas na tunay. Ikaw para kaungki oily. Taramon. Ha? Para kaungki oily. Ano pa para kaon mo? Di ko para pa kuan? Para kaungki mga oily. Okay. Di ba? Nakapagabat yan. Ano word for the day tayo niyan? Pusngak. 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 Ano ko sabihin kang pusngak? Sige daw. Mga Ulok. Tama. Ang ulok tabi, iba So, man as in, sa pusngak. ulok na superlative. Superlative na tawag kita. Anong smile? Araw ka nag-smile. Ah, Ang ulok. ulok. Ano? Ulok. Anong ulok? Laugh. Laugh. Ah. Sumay tanog ano nga pod? Ha? Sumay tanog. Laugh na din Di ba ang nakamute. daing tanog, smile? Ah. Ang may tanog, Laugh. Ano ang may tanog? naulok. Laugh nga. Pero, anong panangutuhan mo niya na daw? Ha? Embutido. Kaya daw ako. Ang sabihin kang, aram ang pusngak? Nagpusngak. Kasi ulok na talagang ulok. Ika, ang kuwan mo, sa ulok palan, ang Yeah. pusngak. Oh. Okay, Pero ba nga, ulok. ngaya, susako, panoon, Nabusi. biglang nabusi. Gani ba sana yan? Ah. Pareho kang puminos nga. Something na ngaya, so lata, so tangke. Ngaya, napasaki bigla, so tubig binolos. Pwede siyang pareho kang pusngak. Pero sabihin kang pusngak is to burst out. Okay. Pero may tama ka man. Ulok talaga siya To sa burst gamit. out laughing. No, diba? See? Ikaw baga, Diba? pusngakira ka. Ano man, at least. At nag-uulok pala mga day. Ang taray kang pando ka ini. Ang utaray ka. Ulit ka daw. Ikaw baga, pusngakira ka. Ulit mo sinabi mo, sinibag mo sa kuya. At least. Diba? At least. Mataray ini. Kesa sa daing reaction. Yung man nga, At dali. least filming To positive. burst out laughing. To burst into laughter. Yes. Di ba? To burst out laughing, to burst out into laughter. Iyo pala ito man nga, dali. Kuya, masarap mag-post nga ako. May joke ako. Sige daw. Sige daw, istorya daw. Sige Hindi ko daw. alam kung magigets mo. o Sige daw. Joke lang po niya. Ay, basta mag-urulo ka mo ha. Mag-urulo ka mo, iyo. Ano ang apod sa ayam na nasa Tupperware? Ayam na sa Tupperware? Oo. Ano? Pulutan. Joke lang po. Corneo! Sinabi siya katugang ko. Ano? Tigchika sa katugang ko. Ulo ko na po. Ano ang apod sa latang? Ayam! Ayam na nasa Tupperware. Pulutan. Joke lang po, joke lang. No to animal cruelty. Ano ang apod Sa sira na nayaon sa loob ng sardinas? sa tinas. Ha? Ano? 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 Demaram? Na- Dangag? Nataon dangag. Naling mo na. Nagloob ka sa sardinas. Di mo dira sa payo mo. Di mo problema. Binalat sa payo mo na. Di ba? Dami ka baga. Okay. Nagloob ka sa lata. Winalat mo sa payo mo. Bura sa ikog. Okay. Nagaling kang sardinas sa may payo. Igwa. Ba masunahilin mo gayon eh? Fresh. Bakit sardinas? Bakit sardinas itong sarabayon ka? Dangag baga. Hapot pa. Wala na. Yun lang Wala ang na? balon ko. O di oral daw. May balong ka dapat oral daw ha. O. Wala Anong na. apod mo? Anong apod mo? Sa Sa... Ano nga nito? Nalingwang kulugon. Anong apod mo sa lalaking dakol ang babayeng nagugustuhan? lalaki na dakol. Mugato. Nagugustuhan. Ano? Magatol. Magatol?
Ano dapat? Baka may badagit sa kuya. Para man, ano, Abako, baka may badagit eh. Baka may badagit. Iyo. Di ay lat ko na palang ki barita. Pabarang tamo na naman pag-iriba ta ha. Alat mo na sobrang ka naman kita rampa no. sir. Sige daw, alat ko na ta para monta. Ramontan mga dagdag na report. Inutong tamo na si Karen Ala. Sa dagdag na report, hali po dyan, may hostage Sandali. Hostage? Madali lang. Inutong ta daw si Jimmy. Aram mo hostage kung ano? Yeah. Anong hostage? Hostage. Ano? Di Tignan. ko mag-explain, basta hostage. Bow. Deng ka mukta ka na. Hostage? Krimen, it's a crime. Kaya nga, anong Oh. klase ang hostage? Kuya Jim, Alat kami ganap ko sa plus report ni Jimmy. Madali. Ang stinger niya. Wala lugo. BP. Napalabas. BP. Yeah. Plus, bako na ni plus report. Bako na. Belated report in ita. Belated report. Sadi? May matinding pangyayari ka sa Sige daw. bago. Ngunyan na kuha niya to an informasyon na mismong an liderato kan na Albay PPO sa pamamayon ni PD Police Colonel Noel Nunez nakapag-responde duman sa barangay Alungong, Tabi BP, and matindi na lulong sa pinagbabawal na bulok Nako. na suspitsado hinostage sa diring pamilya. Ay, nako. Nganyan, so COP very visit so mga biktima yaon na bidinlagan sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Lima sa laogkan pamilya. Ininang niya kasabagang maaga and kinurulong so agom so mga aki Ano ba yan? and haloy so proseso kan negosasyon Oo. forever na nasukom o na dakop itong suspect. Number tabi kan COP waiting sa imo. Alag ba na ka nga Jimmy? Tada mo Ayong nakipakaroon tabi. Natata na hospital sa pamilya? Binurugbog pagkatapos armado siya ti kutsilyo pagkatapos pasang bote. Nako. Ano ang kanya? Ano ang naka-influensya sa iya? Lolo naka-drog. Anong drug ang ginamit niya? Dahil kumasimbag. Daday man ako dumang. Sarap pa Jimmy ta. Ipakudo ta ka kay Nicole. Natatapotan mo ako kung anong drog ang ginamit. Ano na Dahil si ko ba Chief of dahil ko ba Police? ni Nasa linya at sa Yes, taon ni si Chief of Police Christian Brualcan. Police Major, Police PNP. Ano Jimmy? Police Major Christian Brual. Police Major Christian Bual, Chief of Police Can Libon PNP. Libon PNP. Police Major Brual, si Henry Maceda po ini sa DCGB. Good afternoon po. Sir, good afternoon po, sir. Good afternoon din po sa listeners po ng programa ninyo. Opo, sir, salamaton po sa oras mo sa DCGB ha. Salamat po sa pagtiwala Yes, mo kay sir. Jimmy. Yes, sir. Yeah, opo. Sir, ano po Anytime, nangyari sir, naman sa anytime. hostage taking po na i-report po sa inyong hipatura? What happened po? Earlier, sir, at about 8:30, we were informed by Barangay Captain of Barangay Alungong na allegedly mayroong hostage taking na nangyayari sa Zone 2 sa barangay niya. So immediately, nag-proceed po tayo doon kasama yung ating ibang mga pulis. At pagpunta po natin doon sa area, positive po yung report, sir. Meron po doon na sa isang residential house, yung tatay, yung head of the family, yung tatay, hinostage po ang kanyang asawa kasama yung kanyang 4 na anak. Opo. Siya po ay armado ng patalim, kutsilyo, may basag na bote rin po, at yung ano rin na kahoy, sir. Dos Opo. por dos na kahoy na kukulamber. So, I tried to talk to negotiate sa kanya. Opo. Kinausap po natin siya na mainahon, baka sakaling makinig, sir, at pakawala ng mga biktima. However, sir, cooperative po ang ating hostage taker. So, mayroon po ang sinubukang kausapin ng isang pinsan niya na so happen na yung kapatid niya rin kausap niya through video call. Apo. So, yung cellphone itinapasok ko po yung kamay ko sa bintana para makausap po siya. However, sir, din po, sir, uncooperative din po ang suspect. At nagbabantayan po na walang sino mang papasok sa bahay niya kasi pag may nagtangkang pumasok, papatayin niya. Opo. Ang isa, Opo. or
biktima niya. Mhm. So at that point, sir, pinakalma mo po muna natin ang sitwasyon. Then after ilang minutes, sinubukan ko po ulit natin kausapin. Baka po sir may masmasan. But unfortunately sir, wala po talaga, responsive po talaga yung ating hostage taker. Opo. But seemingly sir, that time nakausap natin siya, parang he's under the influence of legal drugs. Kasi Nako. nung time na yun, naked siya sir. Hubot-hubad po ang suspect, sir? Walang barong ang suspect? Hubot-hubad? Nung time na yun sir, nung pagdating po natin, initially kasi nasilip po natin sa bintana, Opo. habang hostage siya po yung mag-iina niya, so naked siya. Opo. So assessment po natin, at nagtanong pa lang din po tayo, at we were informed by our intelligence operative na previously sir, ano natin to, drug surrender sir. Nako. Sa ano Oo. sir, sa barangay na yun sir. Opo. So, nung sumawag po tayo dito sa ating sa ating himpilan para po humingi tayo ng asistensya sa ating Police Provincial Office para sa tulong ng SWAT. Oo. Para kung kakailanganin natin ng asistensya at specialty na SWAT, makaresponde po ang kahit naman. Opo. However, sir, habang naghihintay po kami, ipinasok niya po yung mag-iina niya sa loob ng kwarto. So, hindi na po namin siya makita. Oo. At the same time, hindi na po namin alam kung ano yung mangyayari. Mhm. So, as the ground commander there at that time, tinipon ko po lahat ng mga intel operatives ko, pati yung intel operatives na ibang unit. Nagkaroon kami ng careful planning na sabi ko, we will take actions na. Opo. So, nakakuha kami ng pagkakataon na meron kaming pinwersang pintuan sa likod. Oo. Pasok kami mali. Pare-pareho. Mhm. At pagpapasok namin na sa loob ng bahay, sarado pa rin. Again, dinegotiate ko pa rin po siya. Opo. In a calm way. At hindi po talaga, unresponsive po talaga. Sabi niya lang po talaga, papatayin ko tong mga nandito. Mhm. Ngayon, nakaroon na po tayo ng pagkakataon na makapasok. In my go signal po, synchronize po ang galaw natin. Pagpasok po natin, immediately nahablot ko po kagad yung bata Oo. na ginawa niya Ay, no. ginawa niya kung kasarili niya. At yung ibang pulis na-subdue na po agad siya, napusasan po agad siya. Opo. So, yung nangyari kanina, nung na-rescue na po natin yung lahat ng biktima, immediately siya, tinakbo na po ng MDRRMO tsaka ng barangay official Mhm. sa JB na po yung mga biktima. At yung sa kasalukuyan po, yung suspect po natin, nandito po sa custody namin, pine-prepare po namin yung kaukulang mga dokumento para makapag-file po ang case, sir. I see. Opo. Chief, kumusta po yung mag-iina? Dalawa lang ba, di ba? Mag-iina lang ang biktima? Sir, ang ginastan po nating hostage nung kanina, yung asawa at yung 4 na anak. Oh, yun. Among other, sir, initially, sir, nung pag-stand ko po doon, sa loob ng bahay, upon my arrival, pero na po tayo nakita mga dugo kagad, seemingly galing po doon sa panganay na anak na lalaki. Oo. Dahil nung tinignan ko siya, ang assessment ko po, madaling araw pa lang, nabugbog na po yung bata lalaki. Nako. Kasi po, sarado na yung mata niya, both eyes niya sarado na magana sa black eye. Tapos, meron ng dugo sa parting likuran ng kanyang ulo Mhm. na palabas. So, ang assessment po natin noong time na yun, yung dugo na nasa sahig, naka-splatter sa sahig, dun po sa bata. Opo. So, kaya nga po, inaingat yung negotiation. Kasi alam po natin na may nangyari ng karahasan. Yeah. So, inaingat po natin dyan, yung ma-trigger yung suspect para hindi na po dagdagan yung pinsala doon sa mga Opo. hostage niya po. Oo. So, bali, 4 na anak at saka yung kanyang asawa. Sa 4 na anak, sir, kumusta yung isa panganay mo, sabi mo may tama, may dugo. And then, yung 3 anak po, kumusta ang sitwasyon ngayon? That time, sir, nung nandun kami, sir, medyo okay naman sir yung ibang mga anak. Mhm. Wala naman ako nakitang visible na mga injury. Opo. In fact, sir, yung medyo maliit pa, freely man lakad Oo. sir sa loob ng bahay. However, Mhm. dahil nga sa bata, Mhm. hindi niya makuha yung
yung instruction na ibinibigay namin sa kanya discreetly. Ayun. So, Oo. talagang hinihintay pa rin po natin, sir, yung sa ngayon, although nabigyan na po ng proper medical attention sa JBDAP, hintay pa rin po natin, sir, yung result, sir, ng official medical legal, sir, coming from the hospital, sir. Opo. Sir, pwede malaman yung edad lang ng mga bata? Kung ang edad, may edad na po kayo? Kung ilan ang edad ng apat? Well, hindi ko pa po, sir, alam yung eksaktong data ng ibang mga bata. Opo. Pero ang may estimate, sir, ang pangalay po, yung talagang nagkaroon ng pinsala, estimate ko mga 7 to 9 years old, at yung bunso ko mga 1 to 2 years old. Ayun, opo. Yung asawa po, sir, kumusta ang lagay? Dinala rin po siya sa hospital for proper medical attention din po. Opo. Pero conscious man po siya, wala man po siyang major injury, sir. Ayun, very good. Okay. Sir, aside from parang suspected siya na parang nakadrugs, ano po ang nag-trigger sa kanya bakit ginawa niya yung pang-hostage sa pamilya niya? Sir, previously, sir, na upon my interview upon my the information received relayed to me by my female personnel, sir. Opo. Allegedly, naging kliyente na po namin ito sa WCPD before na balak na mag-file ng case. However, sir, kung siguro last minute, nag-decide na hindi na mag-file. Doon na siya uwi sa bahay nila sa Meringang Sur. So, for all we know, sir, doon siya umuwi sa bahay. So, nagulat kami, baka bumalik siya, probably bumalik doon sa bahay nila. Kaya sir, nangyari yung incident na yan. Ayun, oo. So wala po siyang demand kanina na kung ano, wala siyang sinabi kung bakit niya ginawa yun, sir? Wala po, sir, eh. Isa rin po yan, sir, sa ating inalam, yung pagkipag-ugnayan sa kanya. So wala po siya, sir, na ibinigay. Basta uncooperative nga po siya. Ang sabi niya lang po talaga, walang pwedeng pumasok dito. Kung sino man pumasok dito, papatayin ko yung mga hawak natin dito. I see. So ang suspect sa natin, sir, nakadrug siya. Nakadrugs, ano? Seemingly, sir, Seemingly. Pero we will subject him, sir, to drug test, sir. Yeah, unless, tama ka, unless dapat ma-drug test na yan, sir, para ma-confirm talaga kung ano. Tama, oo. Yes, sir. Okay, Yes, so... sir, stated naman, sir, sa RA 9165, sa paragraph, section 36, paragraph F, even though na na-append na isang tao hindi drug-related, however, kung ang krimen na nakomit niya punishable na 6 years, 1 day pataas, pwede natin siya ipag-drug test, sir, para magagamit natin siya na one of the aggravating circumstances, sir, sa magiging passing niya kung sa kanya, sir. Kasi sir, parang nasabi niyo kanina, drug surrender siya, tama? Nung Yes, sir. Opo. I see. Opo. Okay, sir, ano po ang disposition natin sa suspect mo na? Anong saan siya ngayon at ano ang sunod pong hakbang ng PNP? Sa ngayon, sir, nandito po siya sa ating himpilan. We are preparing all the necessary documents for pagkakail po tayo ng case sa kanya through inquest po, sir. Nakapag-coordinate na rin po tayo sa Office of the Provincial Prosecutor. Na-inform na rin po natin sila about sa pangyayari at na-inform na rin po natin sila na mag-inquest po kami. We will file a case against him. Opo. So yung pamilya, lalo ang mga bata, mga minors, kuwan ba siya? Ano ang tawag dyan? Ano ang disposition? Kasi, di ba, pag minor siya, baka may trauma yan, or whatever. Kailangan ba ng parang intervention ng DSWD or psychology or whatever tabi, susog sa, base po sa protocol ng Philippine National Police? Yes, sir. Tama po kayo, sir. Actually, sir, ang MSWD po namin, hands-on po kanina, as soon as na dala po natin, na nailigtas po natin yung mga bata, sa hospital pa lang po, nagpadala na po agad ang aming municipal mayor ng mga personnel from MSWD to assist po doon sa mga bata and see to it po na pabigyan din ng lahat ng necessary assistance. Tapos, tama rin po ngayon na i-under po sila sir na mga intervention, sir, para sa baka yun po na-abot ng mga bata, sir. Okay. So, hindi naman po, sir, nagpapabaya ang LGU ng Libon. In fact, sir, nalaman din po ng aming municipal mayor, aside from, sir, sa basic
na kinakailangan sa MSWD, nagpaabot din buwan ng tulong pinansyal ng aming pong mayor, sir. Iyon, opo. Very good. Chief, congratulations po sa inyo ha, sa buong PNP ng Libon at saka sa sa pangunguna po ninyo at walang nangyari po sa mga naging biktima ng hostage taking na ito. Congratulations po sir and mabuhay po ang Libon PNP. Thank you po, sir. Opo, thank you so much. Mga tugang Police Major Christian Brual. okay. Go ahead, Jimmy. O yan, eksklusibo. DCGB News lang ang ano na pod ka yan. Mhm. Pag first time ba? Yeah. Oho. Mm. Ka first base. First base, exclusive, eksplosibong eksklusibo. Pag soltero babae baga, ano yan, pagbukaan? Alam mo ang? Pag ano? Pag soltero daraga pa, nagka-primerohan, ano yan, Oo. ano pa dyan? Mhm. Naka-first base? Aha. Na, Yan ito. Ponam na ko, Jimmy, ah. Mhm. Ito, sabi Pipi, ang detalyado, alin na mismo sa PNP COP, kan Libon PNP Police Major Christian Brual. Mm. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Exclusive. Jimmy. Nasalita sa report. Hali po dyan sa luwas. Bueno, babalikan niya itong Karen ha. Okay, ano yun, Nicole? Si Karen muna, nasa linya man may follow-up report din sa DPWH. Karen, good afternoon. Yes, thank you, Vic Henry. Ipapatanos na tulos kan mga taga DPWH Second District Engineering sa mga kuminapot na kontraktor ang mga pagkukulang asin posibleng diferensya sa sarong solar-powered water system o water tank sa may barangay Palanog, Kamalig, Albay. Na matatandaan baga, Vic Henry, ibinaretang day na pakinabangan sa tudlingan kan mga residentes kan barangay. Iyan ang binutasan na promisa kan ahensya sa DCGB News. Katakod kan mga kaputan ko na inaan booster pansbigdi, na inasutakop sa ini, asin ano talaga ang estado kan proyektong ini. Ngunyan, ipinaliwanag ang sa DCGB News kan ahensya, manungod sa booster pump, na pigahanap ni Kapitan Glenn na paramkang Palanog sa tagbe. Halaga deng komento ang ahensya, mantang ipapahiling ninda ini sa kontraktor, tanganin kung ano man ang deficiency kan tangke na ini, papalitan na sana, o nalaga na sana. Mantang duman naman sa takop, nasaro man na pigaanap sa tangge, susug sa inspection na dinibukan mga personalis kan DPWH, pinaghiling na posibleng dahil kan mga bagyo sa nakalihis na 3 taon, posibleng naulog sa na ini. Alagat ang pangako. Kusog-kusog ka daw tabi, tari ko na daw gimaray si Karen. Kusog-kusog ka daw tabi ang monitor sa laog. Hello, go ahead tabi, Karen. So takot David Henry, posibleng naulog sa nga nai. Okay. Dahil kan mga bagyo na uminaragi. Pero ang pangako, ipapacheck ini sa kontraktor. Tangani na magsaigwakan mga pinagharanap ng ikipahis na ini. Ngunyan, pinasadahan man kan DCGB News kung sisay na kontratistang kuminontrata kan proyektong water system na Saan nga so sa Palanugan tabi ko ano, Karen? Sa Palanugan, no? Sa second district yan, di ba? So pigreklamo ni Kapitan na Param? Yan, so tinurutugtog. Okay, sige, go. Ang estado palan kayo ni, markado ng completed dahil year 2023 na ipinag-turn over ni Sergio, naggagana pa man ining water system. Hain, so pigahanap, sabi ba ni Kapitan, dahil dumang kikuan, dahil kiwat, ano ito? Booster pump. Dahil booster pump bagadaan, nata dahil booster pump duman, ibinukasan baga supit, so kulungan ka, laugan, dahil booster pump, hain da ito? No comment. Kasi ang planong dumanon ito? Actually, Vic Henry, ini ang maray sa pagsusugtaman sa korresponsalta ng mga duminuman na palan. Kaso rin, kasama ko pala, apudan ko daw si, ano daw kung pwede kong apudan si Kapitan, saga ko ng apudan si Kapitan Glenn na Param Lugo. Duminuman pala sa DPWH, sinda mismo. Duminuman. Okay. Ngunyan, ang gusto ko masabutan, din na naipaliwanag ka rin kung nata dahil booster pump duman? No comment yan, Vic Henry. Ano no comment?
Natagani na. O di, nagduman sinda na hilingin na kung nata na yung booster pump tama. O di, at least naaraman din na yung booster pump duman. Oo. Kasi bro, papiling ito ni Kapitan. Aram nindang ding booster pump talaga. Inapot ko, nata niya ko, taday ining booster pump. Anong sabi? Ding, direktang payag. Wala sana. Basta ngayon, we can assure you, napapalitan mi ngayon yan, o papadumanan mi ngayon sa kontratista, o maduman sa timi. May sinabi sa kontraktor kung si Sai. Ang kontraktor palang di Henry. Alam ko na, nagtugot siyang ngaranan mo. Oo. Ako pero may na akong pasiguro, perang milyon sa kantidad. Perang milyon sa kantidad, Ang kontratista kandidan joint venture, duwa, Oh. MJ Akin Builders, as in Next Generation Construction and Supply Okay. Corporation. Okay. Nagtugot sinangaranan mo, ha? Yes. Okay. Di, may nagduman pala. Aram ni non-functional ito, magpon ka natapos, magpon ito kang kwan? Non-functional ito? Pigiling ko, Henry. Iyo, aram ninda, na day ito nag-function. Imposible man na day ninda, aram. Siyempre, igwa yung ki-monitoring team, may igwa ang ki-project monitoring, dapat aram ninda yan. Oo. Oh, okay na. Siguro, Ang good news na nagduman pa lang ka sa bago. Sabi ni Kapitan, na parang nag-confirm si Kapitan Glenn kay Jimmy, kaya saga, apudan ko naman, ay, Sabado pa lang sa aga eh. Lunes. Apudan tang Lunes iyo. Apudan tang Lunes, ha? Okay. Apo. Okay. Ikadua, okay. Ikadua, nadagog mo itong sa problema ni Kapitan sa tinampo na pinagsasabatan ang tinampo na konkreto sa tahaw dahil natapos. Tapos Yes, may Henry. ilaw. Hinapot mo ito? Actually, Henry, itig-refer ko na yan. Protocol nga ni. Magsunod sa protocol. Ipina-verify ko na ini, Henry. I-verify naman ninda ini. Bago sinda, magtao kipahayag. I-verify mo na ninda yan sa concerned construction division. Duwa ito, baga, igwa pa, kitang pinag-verify. So, sinabing sa tula-tula. O sa tula. Sa tula. Ano pa sa tula-tula? Ano man na ito? Ito baga, ba kung may nagpabot sa imo? Iya baga si doktor. Itig pa-refer ko na ini. Refer ko na ini duman. Actually, tig-anak ko so, kapitan. Dahil ugaring duman sa barangay hall, tig-apudan ko, wala man pala niyan digdili Henry, pero nag-ali. Ayo. O sige. Araw ka ni Karen. Ang gigibunta sa Lunes, ha? Remind mo ko sa Lunes, taba ka makontak ko si Kapitan Glenn, idi kay pan i-reiteratean sa Monday, ha? Apo. Kanagbalik ka ngunya, dahil ka man nadagitan. No comment. No comment. Okay. No comment. Sa prosecution. Tama yan. Di magparapakiiwal, ha? Iyo. Kita, bako kitang baski kita pag-iiwal na, bako kitang para pakiiwalon. Iyo. Purpose, mabalanse ang bareta, tama? Iyo nga. Kaya, dapat, ikuan mong pig-upload na maximum tolerance ka rin, ha? Maximum tolerance, patience, and tolerance. Dapat kita, bako kita, dahil kita nagkikiiwal. Bala, iyo. Dahil lang dapat kita nagkiiwal. Okay? O di, sige. Salamatan sa follow-up, ha? Kaya, pero sa Monday, babalik ko ang konto. Saga kayang Sabado, gari di kita makabilo. Tamay radyo klinika ako, di ba? Mabalikan tan sa Lunes, de pwedeng de mabugtakan ang ki-booster pump, de pwedeng de maging operational dyan sa Barangay Palanog. Dagit ka, Nicole? Ano, nakikig ka? Max. Ano? Rani ka sa microphone sa ramayong ka. Ano? Iyo pala, iyo pala, iyan ang gusto ko. Dapat partner ta ka talaga. May pakalma mo ako. Anong gibuhong ko? Maximum tolerance. Iya, di ba?
Okay. Anong gibuhong ko ulit na daw? Maximum tolerance. Iya. Samtalap, sa Lunes, tabi ka rin giraray, ha? Aha. Kasi sabihin, babalikan mo sinda sa Monday, sabi, may follow up itong sugurod concreting na dahil manatapos, pero may ilaw, may street light ng mga magayunon, ang nagkikinabang, baka buda karabaw, sabi ni Kapitan Glenn. Yung baga, Aha, yeah. di kitang question Karen sa proyekto, ha? Di kitang question sa quality kang proyekto, ta sabi ni Kapitan, magayon so pagkakongkreto. Magayon so ilaw. Ang question lang, tuminapos so concreting, di man kinag-aging tao. Tadi mga magyan, tatapos na, so kasabatan, uto sa inutan pa, may distansya mga 400 meters. Oh, yo. Yes, Bit Henry. Yun na. Opo. Okay. Maximum? Tolerance. Di makiiwal. Yo. Relax lang, ha? Okay? Opo. Opo. Okay, Karen. Mabalik tabi ako dyan, ha? Mabalik po ako. Di man po ako makikiwal, maximum tolerance. Iyan, okay? Anong kita kaya? Karen. Ako na kung magikiiwal, talaga. Nung ka akong makiiwal, ako, basta araw yan, yo. Nga para uwi ang long sleeve ko. Okay, sige Karen. Karen Ala, maximum tolerance. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Bagay ako sa long sleeve ko, ne? Okay ba, sir? Bagay? Gwapo ako? Tama Oh. lang. Pagkaray ang pagsimbag mo. Ang hiling ko nagaro ka na kansulto. Gwapo ako sa iling mo, digdi sa bado na ni. Tama, bagay sa kulay, sir. Sa bagay sa kulay sa ko. Okay. yes. Makalansi daw kita araw kay ngaya daraga. Oh, sir. May Magkapot ka, sir. igo ngaya akong may makalansi daw ako nagari ako sultero ang dating ko. Oh, may dara ka lang na flyer. Tapos flyer mo da may dara akong kanbaga so gari. Case. Di yun na. Di salamat ha. Welcome. Ikaw pala ako live digdi lingaw-lingaw ko na kan natabotan mo sa word for the day postngak. Yes, Okay. postngak. Sige. Opo. Okay. Ingat. Ingat. Ilang ka na ba mo? Ilang ka na ba no? Bagasan mo sana. Ano kaya? Turtleneck? Gusto ko yan. Saan nga bigo kay arog ka? Saan nga nakabatan? Online. Online. Gusto ko yan. Pag turtleneck, gusto ko sa ka-blazer lang ako na bagay sa ko. Talaman Wow, maganda siya, sir. Diba, turtleneck, naka-blazer ka lang, di ba? Mas ma-highlight ang pandok. Yeah, correct. Oh. Ika nga ni, minagayon-gayon ka. Ulit daw sa description, ulit daw ang mga pasabot mo. Ma-highlight ang pandok. Oh, Sa digdi. okay. Salamat. May oras ka. Saan nga nagbagal ka na ba do? Online lang. Ay, sa Rong Mall dyan. Dakol ka andyan? Sa third Digdi sa floor kan, may- sa dyan na mall. Digdi ba sa may digdi digdi. Saan, sir? Diyan sa may Barangay 24. Anong barangay ito? Hindi pa. So nagkabaralay ba yun andyan sa gilid kan? Grabe ko man. Nagkabaralay ba sa gilid kang harong? So, sa kataning na unit, kang boarding house. Sige, salamat. Welcome. Magigriton ka? Wala man. Sige, okay ka na. Okay na. Bakit na magtipid sa maluto, ha? Okay, thank you, Sige Ate po. Nicole. Thank you, Miss Nicole. Alright. Makusugo na buot. Welcome da. Kaya ba ako pa sa may utang na buot. Dadangog ka mo sa Mga liver lovers, kamusta po sa inyong lifestyle? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaari itong tama ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makakatulong ang paaraw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Liver, kaya kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. Thanks, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration.
Ang nadamage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong pa man, OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liberaid, yan ang kailangan natin para sa malusog na tay. Mag-liver up na! Ang Liberaid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On, makalipas lang kan mga patalastas. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ahoy! Kidney Care Time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi iyo ang Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo.
Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Masiramon ang... Kion mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Masiramon iyan na Longganisa sa Ginubatan. Bugta isa sinanlag salbatan ng siram. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, si influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang Pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support ang magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa nga hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide.
Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige! Alas 4 na po mga tugang. Salamat kan sa pagantabay. Kulibat ko palan. Sa kuyang cellphone, ako na. Yaw na palan sa lamesa ko. So sa kuyang cellphone, napurot ko na po kas bagong aga. Ha? Kaya pwede ka mag-participate mga tugang sa Tuya Tabing programa. Goodbye! Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Mabuhay. Mabalik po 5 o'clock sa aga sa programang Morning Hirit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong